Ayun, magandang gabi sa inyong lahat mga kalabarkada. Kumusta po kayong lahat dyan? At welcome back sa ating panibagong video. At ito yung unang-unang fishing adventure natin ngayon. Bili mo sa battery na to. Ha? Magparang bili mo sa ganito. Kasama sa akin yan, flashlight? Ay, ito yung libre? Oo. Ilan? Dalawa? Yung dyan wala? Oo, dalawa. Yung luma to. So, bago tayo magpatuloy sa ating video mga kalabarkada, ay nais ko muna kayong pasalamatan sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating YouTube channel at sa inyong walang sawang panunood dyan at sa lahat ng mga viewers natin at subscribers natin. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel mga kaibigan, mga kalabarkada, sana wag nyo nang kalimutang mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated kayo lagi sa mga videong i-upload natin. At makakasama natin ngayon mga kalabarkada si Kalabarkads Bay. Ayan. Yan. Tapos si Kalabarkads Nico. Ayan. Sila yung mga fishing buddies natin. Pero medyo maaga pa mga kalabarkada. Ayan, nasa tabing dagat tayo. Nagturbo na naman. Yun o. Bali susubukan natin ngayon mga kalabarkada yung flashlight natin. Ayan na. Yan, yung flashlight natin. Susubukan natin kung gaano ba kalakas yan sa pag nakalublob na sa dagat. So, yun. Hindi, tagalan mong patayin. Yan. So, bali, kakain muna tayo mga kalabarkada. Ayan o. Pagkain natin, pansit. Yan. Pansit, tinapay. Yun. Lawan natin. Lawan natin para harila. Oh, sige, lawan natin. Ito ba yun? Lawan mo. Yan yung mga pagkain natin mga kalabarkada. Pansit sa tinapay. Tapos habang may juice. Habang nag-aantay tayo ng pagdilim. Na, steak. Nag-aantay tayo ng steak. Sana yung steak ko. Yung juice mo. Nag-aantay tayo ng hashi. Ito ba natin? Hashi. Ayan o. Yun. Ito po yung hashi. Arigato ne. Sa paring bay. Baka may shoutout ka? Shoutout dyan sa mga kababayan ko sa Cebu. Ayun, sa Cebu. Kau dong, paring Kalabarkads Nico. Shoutout kay Labarkads. Paring Eugene Joma. Paring Eugene sabot din Joma the attacker. Ayun. First Ichibang attacker. Ano ba yung Ichibang? The number one. The number one. So yun mga kalabarkada. Ano? Kain mga kalabarkada. Ayan Kain tayo. Hashi. Ayan. Gamit tayo ng hashi kasi wala ng kutsara. Ayun. Yum. Wala nang pala to eh. Yun na. So kain muna tayo mga kalabarkada. So habang kumakain tayo, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout po kay Ma'am Housemaid Nell, kay Sir Nard Slatino, Rosby Vlogs Australia, Sandy Deranya, FTV Grab Food, Master Otis Fisher TV, City Islander, Lani D. Parker, Frijan Brothers, Altom's Channel at kay Ma'am Arjun Estefcar. Sa lahat pa po ng gusto magpa-shoutout, just comment below at para ma-shoutout ko po kayo sa next na videos natin. So ayun na sila mga kalabarkada, nakalusong na. So ready na ba kayo sa ating fishing adventure? So let's go mga kalabarkada, sana may mahuli tayo. At sana pagpalain tayo ng huli kahit na pang ulam lang. So ganyan lang kababaw mga kalabarkada. Yan, hanggang tuhod lang namin nung pinupuntahan namin. So yun, tara. Let's go for another fishing adventure mga kalabarkada. Tara. So yun mga kalabarkada, tayo yung lagayan natin. Subukan natin yung flashlight natin ngayon kung gaano ba kalakas pag nasa lalim ng tubig. So i-test natin. So yun na sila mga kalabarkada. Tara, lulusong na tayo. Dagat na. Tara. Sana nga may mahuli tayo ngayon. Tubig. Malamig pa yung dagat mga kalabarkada. So naka-low mood pa lang tayo. Low mood.
Ganitong ginagawa ko mga kalabarkada. Tinatali ko tong tali ng lagayan dito sa kamay ko. Pati rin tong flashlight natin, nasabit ko dito sa may leg. Ang oras pala ng pinakababa ngayon mga kalabarkada ay alas 8. Time check tayo, alas 7 pa lang. Sana nga may mahuli tayo. So ganito lang yung fishing adventure namin dito mga kalabarkada. Lalakad-lakad lang kami pag ganitong malamig pa. Pero pag ganun na pan na medyo mainit na, yun sumisisid na kami. Mamaya na natin ilulutok tong camera natin mga kalabarkada. Yan, naka-high ito yung medium mode. Yan mga kalabarkada, naka-medium tayo. Pero mamaya na natin susubukan yung turbo. Medyo malabo dito Ito mga kalabarkada yung medium mode natin. Ito yung high mga kalabarkada. Yan, naka-high na tayo. Ito mga kalabarkada, susubukan na natin yung turbo mode. Nalubog na natin yung camera natin mga kalabarkada. Turbo. Grabe oh. Layo. Kahit ang layo mga kalabarkada, isang pista oh. Wow. Bago. Natin mga kalabarkada, dapa. Mga kalabarkada, dapat laging nakaganito pala tong tapang natin sa harapan natin, kasi minsan may mga bagi kasi pang protection din natin mga kalabarkada. Mga kalabarkada. Kalabarkada, huli natin. Pangalawang huli natin mga kalabarkada. Kusang lumapit sa atin yung isda mga kalabarkada eh. Pahuli ko paring na ikot kita. Ayun no. Oh. Mga kalabarkada. So ayun mga kalabarkada,
Nakaahon na tayo. So, grabeng lamig. Baliuwi na rin tayo. Kasi malamig na rin. Ayan. So, susunod na fishing natin, sana makarami tayo. So, sayang yung dapa, yung halibot. Hindi para sa atin, kaya nakatakbo. Yun mga kalabarkada. Mga huli natin. Ayan, okay na rin mga kalabarkada kasi may pang-ulam na rin tayo. Ayan. Pang-ulam na. Ayan. Hindi na tayo lugi dyan mga kalabarkada. Yan. Yan lang huli natin. O ano? Susunod? Susunod? Susunod. Babawi tayo. Labarkads ni ka. Yan. Sa ngayon, Yeah. di mo na tayo mag Ano kaya na ba yung lamig? Uy, kayang lamig pero walang isda. Samayo tayo kasi mangingitlog yung isda. Akyat sila dito. Sige. Abangan natin yan, ha. Kailan? Sa Mayo. Mayo? Tamang-tama, sisid na tayo. Ikaw bahala. Basta ako, atak na talaga ako. Sige. Ayan. Paring bay. I-ready na natin. Itago na natin to kasi delikado to dito sa Japan eh. Delikado to sa Japan. Makamulta tayo ng 10 lapad. 10 lapad. Makamulta tayo ng 10 lapad saka 100 lapad siguro. Ayun mga kalabarkada, nasubukan rin natin tong flashlight natin. Ayan. Bali, nasubukan natin kung gaano kalinaw sa pag nakalublob sa dagat. Ayan, pailaw nga dong para makita na yung flashlight natin. Ayan. Yung DL70. Ayan, 13,000 lumen. Ayan mga kalabarkada. Nasubukan natin kung gaano kaliwanag sa pag nakalublob sa dagat. Ay, maliwanag dong? Oo. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Ayun, no? So, ayun mga kalabarkada, uwian muna tayo. So, dito ko natatapusin itong video namin ito. So, sana nagustuhan nyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na kayo. Bawi na lang tayo sa next attack. Oo, sige. Babawi tayo? Babawi tayo. Sige. Pero wag mag-alala, lamang pa rin tayo. Ayun. Di ba, bye? Dito ko natatapusin itong video kong sa mga kalabarkada. Ayan, ingat. God bless. At lagi nating tatandaan, God is good all the time mga kalabarkada. May pang-ulam na. Ayan. Bye-bye. Bye-bye.